Hello, good morning! Good morning! Live po ulit tayo ngayon dito sa ating YouTube channel. Welcome sa Mabilidad Vlogs. And for today's video, ayan, anong ang bago? Or ano ang nabago? Yes. Ano bang nabago sa akin? Welcome sa aking new background. Ayan, dahil alam ko nagsasawa na kayo sa aking mahiwagang balabal. Ayan, paborito kong balabal. Nakaraan, yun lang ang lagi kong nakasabit dyan. Hello, thumbs up. First comment pala, hello. Sino kaya? Ang i-comment nyo ay Team Mabilidad. Ayan. Hashtag Team Mabilidad. Please comment Team Mabilidad. Hashtag Team Mabilidad. Good morning, good morning. Loris. Husay, thumbs up. Team Mabilidad, ayan, congratulations. Ayan. Ay, single M lang, single M. Okay, paunahan na lang sino ayan, single M. Okay. Norin Harabelo ba? Yan, congratulations. Ikaw yung winner. So, sayang yung nauna, si Ava. Double M. Hi, some viewers. Team Mabilidad. Ayan, Team Mabilidad na sila. Isa lang po winner natin. Pero thank you sa mga comment nyo. Free shout out na lang. Annalyn Diaz. Ay, kay ano pala. Si Ava. Curly hair, yes. Curly hair. Yan. Yan yung nabago sa akin. Mukha ako ganito pa din. Yan. Team Mabilidad. Sorry, congratulations ka nga pala dun sa single M lang na Team Mabilidad. Kay Norin, ano ba to? Pagigising ko lang kasi, pasensya, naglo-loading ako. Pa-message na lang sa messenger ko. Friend ba kita? Sorry. Norin Harabelo. Team Mabilidad. Yun po yung comment hinihintay ko, yung Team Mabilidad pero single M lang. Sayang yung nauna. Pero okay lang. Hello. Team Mabilidad. Thank you. Mga taga-helping hands. Hi pa host. Hindi pa host. Ano? Hindi pa host? Wala bang pa-conso yayan? Mamaya na lang yung conso sa helping hands team. Ayan. O kaya, paparapol ko na lang yung mga magko-comment lang dito. Para sa next vlog ko, ayan. Conso tuloy. Lahat ng magko-comment ngayon ng Team Mabilidad, ayan, kukopyahin ko yung mga pangalan nyo. Tapos sa susunod nating live, ayan, paparapol na lang natin yan. Ayan. Kasi ang hirap mamili kung sino mananalo. Maganda yung nararapol para walang. Ayan. Hello, thank you sa panonood. Ayan. Papakita ko lang talaga yung buhok ko. Yan lang na bago. Ano ba na bago? Buhok ko. Salamat kay Kuya Boyet. Siya yung gumawa nito. Bagong gising lang. Hindi yan sinuklay. Bawal daw suklay. Papakita. Pakita lang yung buhok. Ayan. Kasi nga, di ba, gaya ng sinasabi ko niyo, first time ko tong magpakulot buong buhay ko. Ayan. Kasi sa probinsya, nagkukulot-kulutan kami dati. Yung ewan ko kung may mga nakaka-relate sa akin. Yung tangkay ng balanghoy, kamuting kahoy. Yung tangkay, yung ganyan, iipit. Ano ba yun? Mahaba yun, parang ganyan. Tapos, tutupiin lang, tapos pulupot ng gano'n. Ayan. Basta, ganun lang yun sa probinsya ginagawa namin. Ay, ang FB, ano daw FB? Mabel Cup sa Ongon yun. Yun yung madalas kong ginagamit. Pwede din sa Mabilidad Vlogs na lang. Okay. Kasi may ginawa akong bagong FB account para lang sana yun dito. Kasi mas madami akong friends sa Mabel. Yun yung original account ko. Original, may local. Ayan.
Good morning, good morning. At babatiin ko lang pala si Ate Faith, Baby Faith. 3 years old siya kahapon. Happy birthday. Tsaka sa kapitbahay namin Kay Pinay, Maria Cristina nabulo na naman ako. Maria Cristina Huwala, yan. Birthday niya kahapon. Ilan pala ba? 21, ayan. Happy 21st birthday kay Maria Cristina Huwala. Tsaka ngayon, birthday ng pamangkin ko. Ayan, si Leandro, baby Lian. Actually, yung si Lian, sila yung tatlong, yung tawag namin three kings sila. Kasi mula sa, yun, pamangkin namin, ay hindi, bali, apo pala namin, three kings. Yung 2019, pinanganak. Nanganak yung pamangkin ko, October, tapos ako November, tapos yung ate ko, yung hipag ko, December, yan. October, November, December. Tatlong lalaki yun. Yun tinatawag namin three kings. Ayan. Ngayon, birthday binigyan ng pamangkin ko. Yung baby ko tapos na nung November 22. Ayan. May pinost kasi ako. Ito yung pinost ko, Mabel. Kita nyo ba? Ayan yung account ko sa FB. Pa-message naman ako sa Messenger para sa price. Bigay ko yun mamaya din. Ayan. Lalang. Kasi nga, di ba, full memory na yung mga cellphone ko. Nahirapan ako mag-upload, ay magpa-edit ng video ko kasi kumukurap. Kaya ko magla-live na lang ako ngayon. Papakita ko lang talaga yung book ko. Kung ano yung bago sa akin. Ayan. Kasi nung bago yung birthday binyag ng anak ko, hindi ko na nagawa. Pero plano ko din talaga magpakulot. Kasi naisip ko kung magpapagupit o magpapakulot. Ayaw kasi nangasawa ko magpakulot ako. Ay, magpagupit. Kaya sabi ko, sige, magpapakulot na lang. Ayan. First time ko po magpakulot. Gusto ko lang mabago yung mabago yung mukha ko. Ay, hindi. Ganun pa din pala mukha ko. Para new look lang. Kasi yung mukha ko ganun pa. About pala dun sa sa ginamit kong Periskin. Ayan. Kasi hindi na ako nakapag-update. Hindi na ako nakapag-review pala. Gusto ko lang sabihin, effective siya. Ang problema ko, hindi ko siya laging ginagamit. Ayun. Yun po talaga ang problema. Siguro sa lahat naman ng mga beauty products o kung ano-ano, pag hindi permanente yung gamit, ayun. Yun lang. Hindi talaga siya tatalab. Tsaka kung napansin mo, may ngipin ako ngayon sa taas. Pinapastahan ko lang po yung ngipin ko kasi nga sagwa pag nagsasalita ako. Tapos nagamit ko yung dati kong postiso kasi may postiso na ako noon pa. Pero kaya ako hindi siya magamit dahil nga nakaraan medyo yung ngipin ko tawag dito, parang nabungi na ulit. Tapos ayun, parang mas komportable yung klase pag wala. May pa-games ka po ba? Admin? Ayun muna yung sa first comment lang ng Team Abilidad. Bala ko nga sana, kaso alis kami mamaya. Medyo gahol-gahol na kami. Later na lang kasi, tin kami ng birthday binyag mamaya sa pamangkin ko. Lito, Biscocho, Team Abilidad daw. Hello, shoutout sa inyo. Marico. Ay, ang cute ng pangalan. Yun sana talaga yung pangalan ko sa video. Marico. Pero naging Majesty. Tapos si Nito, Biscocho, ayan. Team Abilidad, Annalyn Diaz, bagay sa'yo yan. Ay, thank you. Tapos si, ayan siya pa rin. Pakulayan mo. Ayaw ko ng kulay. Pero, ewan ko. Kasi ang pangit lang sa kulay. Di ba, eto, ganyan siya. Tapos pag kinalayan, okay, maganda. Pero pag tumubo na, pangit na ulit. Yung anak ko nga nagpakulay na ulit. Iba na kulay. Ayaw niya na. Kasi pag tumubo na, pangit na. Hindi ko alam kung pwede kulayan. Pero try ko din. Alam mo. Opo, dapat continue paggamit. Oo, yan. Tama. Kasi totoo, ginamit ko siguro mga ngayon araw, umaga, gabi, tapos kinabukasan. Hindi na, ayun. Yun talaga problema ko. Pero alam ko, tumalab siya. Ayan.
Di lang gaano kita, pero nabawasan din yung mga itim-itim sa mga dead skin ko. Tapos, di naman ako gaano nagka-pimples. Kaso nga, ayun lang, siguro, meron lang akong katam katamaran. Oo, hindi ko siya consistent na ginagamit. Kaya alam ko, yun yung problema. Kaya hindi siya ganun kaganda ang epekto sa akin. Ayan. Sabi ko magla-live lang ako. Update ko lang kasi kayo dahil nga ang tagal ko nang walang na-upload. Dahil kada pero marami akong video, ang galing ko na. Ang dami kong video, hindi ko pa na-upload. Abangan nyo na lang yun. Yes. Ano ba yung sasabihin? Nabati ko na ba? Si Lian, oo. Happy first birthday ulit, baby Lian. Birthday niya ngayon. Tapos si Faith niya kahapon. Salamat sa papansin. Saka sa paki. Tapos ano pala, kasi kay Boss Red, ayan. Kay Boss Red, thank you sa Toki. Sa Toki Milk Tea. Kagabi doon kasi kami. Ano tayo dito. Sinilip lang namin yung venue. Tapos, sakto, katabi yun mismo ng Toki Milk Tea. Nasilip namin, ay, si Boss Red, pumunta kami. Biniro lang namin na, ay, magpatoke ka naman, pamiloke ka naman. Tapos, ayan, natuloy naman. Sabi, libre na daw. Libre daw dahil, birthday ni Faith. Birthday ni Faith. Naka-libre toke kami. Hindi ko lang kung ma-upload ko yun dito sa YouTube, pero sa Facebook. Thank you, Boss Red, sa Toke Maki. Tapos, road trip kami kagabi, lakad-lakad lang kami. Hanggang Ugboan. Shoutout pala kay Ate Jester. Jester. Sa, ano ba yung pangalan ng niya? Sashumi. Ayan. Sa mga mahilig food trip. Lalo na dito sa bandang Tondo. Sa Ugbo lang sila. Ang dami palang pagkain doon. Mga tinda-tindang pagkain. Ayan. Check ko lang kung nag-message na yung winner ko. Meron ba? Naka-open na kasi yung nabinidid ko. Michelle, nagbabasa. Wala pang nag-message sa akin. Saan kaya nag-message? Saan nag-message yung winner ko? Para ko na. Mabigay ko na yung prize. Ayan, habang naka-live tayo. Mabili Red Vlogs ba? Bagay sa'yo, admin. Ako dapat. Ayan. Ganda ng hair. Thank you. You. John Milmina. Usay. Yung ko, di ba, wait lang. Pwede ko to. Yung winner ko, ano ba yun? Yung first comment ng Team Abilidad na single M. Thumbs up daw. Lauris, Ava, Quincy, Magsad, Lauris. Lauris ba? Lauris. Annalyn Diaz, Ava, Norin Harabillo. Harabillo pala. Ano kaya FB name nito? Hi, Lauris Hosay. Lauris Hosay po. Ayun. Hello. Hello, Lori. Kaya nag-message siya sa akin. Ay, sorry. May message pala siya sa akin. Mamaya. Explain kita. Ha? Sa'yo ba to? YouTube account niya mo din ba to? Ngayon siya na, siguro mga 4 days na yata kami walang internet. What makes this video special? Ito yun na, Loris. Tama ba? Together. Amazuna Mandarigma. Hello, shout out tuloy. Kay Ava. Oo, mamaya screenshot ko yun. Go-view PLS din kita. Ayan. Wala bang magpapabati dyan? Baka may gusto kayong i-shout out.
Team Abilidad, Aba, Annalyn, Ava, Loris, thank you. Tapos, Norin, ay, ikaw ba yun? Liin. Litz. Hirap naman. Ikaw pala yun. Congratulations from Helping Hands din pala yun. Ayan. O at least napanalunan mo yung nanalo siya. Ayan, liker ko yan. Si Liin. Siya pala yun. Noren Harabello. Harabello? Sige. Si Liix. Minisits mo na ba ako? Liix. Liin It. Ay, ano ba? Bulong ko naman ito. Liin Litz. Ayan. Ayan na siya. Si Harabello. Congratulations sa'yo. Naka-helping hands ko to. Hello po, admin, YouTube name ko po. Ayan, si Noreen. Ayan. Binigyan niya yung Gcash number niya. Ano ko muna to. Send ko na yung price mo. Ayan. Kasi baka mamaya, pagtapos ko dito, baka makalimutan ko. Ayan. May Gcash ba ako dito? Sinasamantala ko lang mag-live ganitong oras. Kasi tulog pa yung mga baby ko. Ay, actually, yung isa kong baby, binaba na yung isa. Tulog pa. Tsaka wala naman silang gawa ngayon. Kaya, tingnan ko na kung may Gcash ako. Ano ko lang muna, standby lang kayo dyan. Comment na lang kayo dyan. Comment. Babasahin ko yan mamaya. Wait lang. Ano ko lang yung thumbs up dan. Thank you sa mga pa-thumbs up nyo. Sa mga hindi pa nag-subscribe, pa-subscribe naman. Kaya Mobilidad. Ayan. Kakulayan ko daw. Malikod. Tapos yung mga nag-comment ng Team Abilidad, ayan, habang live pa pala tayo, pa-comment naman Team Abilidad. Ayan. O-comment nyo lang Team Abilidad. Tapos, para sa next live natin, papa-raffle ko na lang yan. Para sa consolation. Siguro mga ilan kaya pipiliin ko. Sasabihin ko na mga nag-isip. Ayan, nasa Gcash na po ako. Laload ko na po. Laload. Ay, ano daw? Gcash lang. Ayan, Gcash. Kala ko load. Send ko na sa Gcash mo. Wait lang. Ay, Norin. Hello. Team Abilidad. Sige, mag-comment lang kayo dyan. Team Abilidad, tapos sasama ko kayo sa raffle natin. Ba't may reset pa? Pag nagkamali siguro ako pindot na pin ko. Wait lang, sa winner natin. Nagre-reset lang ako ng password. Nagkamali ako. Iba yata yung napindot ko. Favorite place. Ano ko lang, ipapasa ko lang yung Dan Tamsak po, admin pa rin talaga tawag nila kahit sa YouTube. Kailan sa mga Team Abilidad dyan, what's it? Ipapasa ko muna yung price ng first comment natin. Siya yung mananalo ng 100.
Saan ka ng boring ng live natin yan? Hello, hello. Good morning. I-ano ko lang yung price. Yung price ni Lean-In Leaks. Ayaw yata mapasok. Excuse me. Team Abilidad. Ayan. Comment lang kayo ng Team Abilidad. Tapos kukopyahin ko yan na kayo yung sasama ko sa raffle. Pipili ako mga 4 siguro. Yan. Gawin nating 4 kasi pizza 4 ngayon. May 4 yung winner 50 lang. 50 Gcash or Gcash or load. 4 na dyan sa mga siyempre disqualified na si Norin. Hindi na siya pwede manalo. Kasi siya na yung winner natin ngayon. Ayaw mo, exceeded na. Ano ka pinag-exceeded na? Wait lang, tingnan ko dito kung naka-open. Sana na-open ko yung Gcash ko. Mukhang wala. Ayan. Open ko. Dito, buti yung Gcash ko sa kabilang cellphone. Authentication na naman. Ulit-ulit yung authentication. Good morning, good morning! Magpapasa lang pala ako ng ng price ni Norin. Gcash. 9743. Sinasabi yung code. Ayan. Kasi, nasa kabila yung cellphone, ay yung code. Dito ako sa kabila, naglalagay. Ang ganda na ng background ng Gcash, no? Christmas na Christmas na. First daw, Agimato Boy first. Comment po kayo, Team Mabilidad. Single M lang. Hashtag pala. Hashtag. Para masama kayo sa sa raffle ko. Sa next vlog. Next live natin. Team Mabilidad po, Sir Agimato Boy. Pa-comment naman. Team Mabilidad lang po i-comment. Kaya pag gusto nyo, sobrang importante may Team Mabilidad. Rona Iglesia, Joven Mangsat, Alisa. Ayan, Team Abilidad. Ano yun? One word lang yung Team Abilidad, sir, Pasensya na. Yung Team Abilidad. Ang galing, Team Abilidad. Mabel kasi, doon ko talaga kinuha yun sa Mabel. Sa mga magtatanong, bakit naging Team Abilidad? Sabi ko nakaraan, sa first vlog ko, ang sabi ko, Mabel Vlogs, lalagay ko. Ayan, okay na. Single lang, sir. Tapos, one word. Dami nagkakamali. Team Mabilidad. Single M, tapos one word. Team Mabilidad. Parang T, naging tsaa. Tsaa Mabilidad. Kung bakit pala Team Mabilidad, kasi nga, nung sinesearch ko yung Mabilidad Vlogs,
Bakit ayaw? Wait lang, nag-error lang ano ko. Ano? Wait lang. 437. Nag-error yung pag-reset ko ng password. Pingi Gcash kahit 10. Teamabilidad. One word lang po yung teamabilidad ko. Ba't incorrect? 43. Thank you for thank you for watching. Kahit ang boring ng ano ko, aga-aga ko nagla-live. Mamaya ko na lang nga ibibigay yung price mo kasi pala. Kailangan ko i-reset mo na yung pin. Basta ngayon lang din. After, kaya ito, wait lang. Nagpapa-reset talaga. Ayun o, nagpapa-reset talaga siya. Mali yata yung nabot kong pin kanina. Sabi ko na later, ayaw naman po kaya. Ayaw pumayag ni Gcash, sabi ko. Later na lang ako mag-aan. Hello, hello. Salamat sa mga pa-thumbs up. May mga magbe-birthday ba ngayon? Happy birthday. Sa may mga magpapabati dyan, shout out po kayo. Okay po, madam. Ayan. Thank you. Ayan, reset pa din siya, oh. Akala ko, pag sa kabilang cellphone ako mag-open, ganun pa din. Sabi ko later. Wait lang. Pwede ba sa Paymaya mag-send sa ano? Try ko nga sa Paymaya. Pwede mag-send ba sa Gcash? Ay, oo, alam ko pwede. Ako sumagot. Try ko sa Paymaya. Paymaya muna tayo. Naglolo ko yung ba't may verification. Yan ako naiinis sa mga yung paulit-ulit ng verification. Dami ko na pala napipindot. Good morning, good morning! Team Abilidad. Ayan. Pa-comment naman Team Abilidad para kasama kayo sa aking raffle. Next live natin. Ayan. Apply na siya. Ayan. Nagkalmasal na ba kayo? Good morning. Nagkalmasal na kayo. Pingi pa mas kong kay Maya, Kenketo. Hindi ko nga ma-open. Let's wait daw. Let's wait. Kamas kong kay Maya, Kenketo. Kung mayaman lang ako, lahat naman ibibigyan ko talaga. Try ko nga isa pa. Isa pang kasi nagtagalan. Try ko ulit dito sa sa Gcash. Kasi Gcash yung hiningi ko number. Baka mamaya may nag-push ko. Check ko. One last try. One last try. Hello, hello, hello. May mga question na ganyan na. May nakalimutan ko na kung ano yung change method na lang. Verify.
Nakakitaw yan. Parang na daw sir. Hindi ko pa na-upload. Mamaya na lang magla-live pa ako. Ano ko. Tinataan mo kung magkano yung T3. Tapos, what is the idea? Hala, ano kaya yun? Ninang daw. Ano kaya yung number? Okay. Sige, mamaya na nga lang. Mamaya na lang nga, promise. Tsaka ano, wait lang. Pala nito. Mag-unboxing na lang tayo. Check ko kung ano naman ito. Kalimutan ko na nga yun. Pero alam, binili ko to sa shop. Check ko kung nandito pa. Hindi naman ako nagbubura. Shopee. Yung history ng pinagbibili. So, yun ba yung mga to rate, no? Hindi ko alam kung nandito pa. Yan. Oh, buy again. Hindi ko alam kung ito yung account na ginamit. Ayan. Ayan. Ito yung nakita ko. Mini. Alam ko ito yung laman nun. Hindi ko pa nabubuksan, pero yung ano ko, na-curious siya kung anong laman. Yung silip-silip niya, ayan. Medyo may bukas na siya. Pero hindi pa siya totally nabuksan. Ayan. Papakita ko muna kung ano to. Bagal ng wifi na. Ayan. Kasi naalala ko siyang i-live na lang kasi nga para magamit ko na siya. Ayan po yung mga pinagbibili ko na ordered days. Mini flawless. Ayan. Halagang 400 plus. Ito ba? Ayan, basta. Ayan. Lipstick. Ano pa ba yun? Flawless Liquid Foundation. Ayun, nakalagay dito. Tapos, curling mascara. Kala mo naman, nagmamascara. Para magandang anak ko. Blush powder makeup. Makeup mascara. Basta yun. Lip tint. Ayan. 1, 2, 3, 4. Apat na klase yung laman niya. Isang ano lang kasi ito. Isang seller. Ayun na. Isang seller lang pa. Buksan na natin. Titignan ko kasi kung ano din laman ito. Ngayon ko pa lang siya talaga bubuksan. Check ko kung kailan pa to. Diba? Ang tagal na. Deliver. Walang date. Ay, dito pala yun. Wala, ano na eh. Walang date ba? Mapusyaw na siya. Basta, alam ko, made in China. Alam mo kung kailan. Walang nakalagay. Ay, ito, may
petsa siya. July 25, imagine. July 25, August, September, October, November. Tapos, wala, nakatabi lang pala to. Tagal na. Hindi ko pa rin siya ginagamit. Yan. Mini-mili. Mini-mili ba? Itong shop na yan. Hindi ko na-endorse, pero yun, nakita ko lang to sa Shopee. Mini-mili. Pag gusto nyo order, ganito din. Nang ganito pala. Mahirap siya buksan kasi nito. Yan, ganyan na lang. Yan. Tcharan! Ayan. Lip tint. Kala mo talaga nag-lip tint. Bira lang din kasi talaga ako gumamit. Waterproof na ay, ano to? Mascara. Ayan, cute nito. Ganda ng bubble wrap nila. Ayan, ayan. Wala na. Ganito yung bubble wrap nila. Parang plastic lang na pinalo. Ay, ano ba to? Ayan. Mini-mili Cosmetics. I-review ko na lang to sa next, ano natin. Next. Wait lang ngayon, mystery box daw ba? Mystery box. Hindi, unboxing lang to. Unboxing. Binili ko sa Shopee. Sabi ko kasi mag-unboxing ko. Tapos dapat i-video ko. Eh nga, full memory na nga yung cellphone ko. Ayan. Ito siya. Mystery box daw. May eyelash curler. Ayan. Ito yon eyelash curler. Ang cute lang pala ng blush on. Ay, blush powder. Kala ko malaki. Ay, ang cute. Ayan lang siya. Mini-mini. Buksan na natin lahat. Wow. Ang cute niya. Aroma lip tint. Aroma lip tint daw. Tapos, ayan. Ito, blush on. Mystery box. Ang cute nito. Eyelash curler. Tapos, ano to? Waterproof na mascara. Yes. Mascara. Push up. Hindi rin ako pa yung nagamit niyan. Pero tatry ko lang. Sabi ko tatry ko. Para sa vlog. Hello sa 3 viewers ko. 3 na lang silang natira. Sino kaya yun? Si Husay. Poreless primer. Gagamitin ko ba yan naman? Longwear? Ba't dalawa? Ah. Iba yata ito. Primer. Matte soap. Ayan. Ito na yung pinaka-foundation. Ito yung foundation. Ito muna yung primer. Actually, di ko talaga alam ito gamitin lahat. Parang papagpa-practice ko lang. Ayan. Kasi hindi naman ako mahilig mag-color. Kaya pinakita ko lang kung ano laman ng box. Gamitin ko siya mamaya. Ano kaya sure. Ayan. Basta, ano ko na kasi yung price. Price ni Norin. Kaya magre-reset password pa ako. Ayan. Pinakita ko lang kasi nga, tagal ko na yun. Tagal na pala yan nakatabi. Tapos hindi ko na naman na, ay, chinare niya na. Thank you. Thank you, thank you. Hi. Morning. Gising na pala. Live. Internet na? Oo. May internet na. O, kasi nga nagulat siya. Wala kasi kami internet. 3 days na yata. Shoutout kay Tita May. Nagulat ako, sabi niya. Nakikikabit lang po talaga kami ng internet. Sabi niya, may internet na. Pero nakachat lang yun.
Hindi niya alam, kagabi pa, nagpa-connect na yung anak ko. Gising na sila. Gising na yung asawa ko. Nag-aalmusal na kami. Kaya, tatapusin ko na muna itong vlog natin. Itong live natin. Thank you sa lahat ng mga nag-comment. Babalikan ko na lang kayo mamaya. Ay, mamaya ko na lang. Makikita ko pa ba ito mamaya pag na-upload ko na? Check ko lang ah. Ginawian na pala ako sa cellphone. Hindi. Nahihiram ko lahat ng cellphone ng asawa ko, anak ko, habang tunog sila. Pero dahil yan, kinuha na ng anak ko yung cellphone niya. Kinuha na ng asawa ko cellphone niya. Yung cellphone ko na full memory, yun na lang natira. Kaya, namaya, hirap na ako mag-picture dito. Kaya sabi ko, magla-live na lang ako para updated. Kahit pa paano, may post din ako sa FB. Ay, sa, sa aking YouTube channel. Thank you sa, pag-subscribe nyo. Lahat ba to mga subscriber? Malalaman ko kasi yun mamaya pag chinek ko pa. Pero lahat ng mga pangalan na yan, i-check ko yan sa messenger. Naka-subscribe kayo Tapos, ayan, salamat sa mga nag-comment. Nag-comment ng Team Mabilidad. Or daw, ay hindi pa yata ito na-connect. Dito ba ako nakakonect sa internet? Boring ng ano natin, no? Ano ba gusto niyo next time pag-games tayo? Ano kaya magandang pag-games? Shoutout sa mga mahilig sa games. Ano ba magandang pag-games? Pag-games online. Kasi panay lang ako, raffle, yun lang alam ko. Sulat yung mga pangalan, tapos kaparaffle. Tapos ngayon, ayan, nakaraan, alam ko ako, ano ba yung price ko nakaraan, yung 100, yung pang 500 subscriber, ayan. Yun, tapos ngayon, yung first comment, para sa first comment. Pero yun nga, dahil gusto nila ng consolation prize, 4 ang mananalo, 4 ang winner na ng 50 lang naman. 50 yung mga nag-comment ng Team Mabilidad. Ayan. Tsaka nahirapan ako gamitin yung Huawei Y6P ba? Oo, Y6P. Ako lang ba nakaka-relate? Ang hirap niya gamitin. Kasi di siya ma-downloadan ng YouTube. Ayan, sana ako nag-YouTube browser muna. Nagpa-browser muna ako. Boring ng live ko na, pero okay lang. Thank you sa panonood. Tapos, salamat sa mga nag-subscribe. Pagtapos ko dito end ng video, papasa ko lang yung yung price ni Noren. Wala pa pala akong internet. Hindi pa nakakonect itong cellphone ko. May mga nag-message ka sa akin. Isa Mabilidad. Ano sa Team Mabilidad? Mabilidad Vlogs. Ayan. Shoutout sa lahat ng viewers. Sa lahat ng mga nanood. Ayan, may mga comment pa pala dito. Tamsakdan. Isay Garapil. Isay ba? Isay. Iria Iglesia. Tamsakdan. Glaze May. Ano yun? Bakaltos. Ayan, Norin. Pahula po. Pahula daw. Ano kaya pahulaan ko? Ay, masaya yun. May napanood din akong ganun. Yung yung hari kung anong laman, pahulaan.
Sige, try natin yan. Next vlog ko. Sa akin na lang, madam. Ano yun sa'yo? Yung na. Kasi ang hirap na, papaship. Alam niyo ba nga, pinapapaship ngayon? Tapos yung kapera, isang item mo lang. Ito. Providan. Di ko kasi alam kung makikita ko ulit yung mga pangalan nyo pagka natapos na yung video na to. Try ko nga picturean. Kasi nahirapan ako dito mag-open ng YouTube. Kaya, try kong picturean para makuha ko yung mga pangalan, ha? Ayan. Si Loris ba yung una-una? First comment sana siya, thumbs up nilagay niya. Ayan. Picturean ko lang to. Kasi nga, para makuha ko yung mga pangalan ng ira-raffle natin. Ira-raffle natin next time. Ayan, basta apat sa inyo, yung mga hindi nanalo ngayon, sabagay, halos lahat naman hindi. Kasi isa lang ang winner. Pero, good news, yung mga nag-comment, ayan, lahat nilang nag-comment para fair. Apat sa kanila yung mananalo ng 50 Gcash or loan. Okay ba yun? Last na ba yun? Hindi ko pa siya. Nababasa ko to. Kasi hindi ko sure kung pag na-post na ba to, kung makikita ko pa pangalan nila o hindi. Alam niyo na, diba? Sabi ko sa inyo, hindi naman talaga ako ganun karunong sa FB or sa YouTube. First timer lang ako sa YouTube. Kaya nagpapasalamat ako sa lahat ng mga nanonood sa akin, sa mga nagsusubscribe, thank you sa inyo. Sa mga nag-share, thank you din. Ayan. Yan. Kung gusto niyo i-share tong video, okay lang. Para yung, diba, pag nakasubscribe na sila, ano na lang din, diba, pa-subscribe din, pa-hit ng bell button para updated sila sa aking bagong upload o kaya pagka, yan, ganyan, pag nagla-live, diba, nagno-notify yun. Manonotify sila kapag may bago. Last comment ba to? Si Madeline Anos. Hello, admin daw. Comment kayo, dan, ano tawag dito? Team Abilidad. Pa-jacket. Pa-jacket daw. Ayan, pero okay lang, ayan. Daw, ayan, tama yata, ma'am. Oo, last comment ka, pero, ayan, comment kayo, Team Abilidad. Pero okay lang, kahit hindi. Isang pangalan lang bawat comment. Ay, ibig ko sabihin, bawat pangalan na nag-comment yan, kasama sa raffle, ayan. Okay, ganun na lang. Ayan, hindi ko alam kailan ko ito magagawa, pero la-live na lang ulit natin. Abangan nyo na lang. Susulat ko. Ayan, napicturean ko na din naman. Kasi may mga gagawin pa. Mahal mong cellphone, tapos yung handa ko pa yung dadalhin na. Mamaya baka sa Facebook, baka nyo na magpo-post na lang ako. Ayan, nakapag-thank you na ba ako kay Boss Red? Boss Red, thank you sa Toke Milk Tea at sa kay Ate Mau sa pahalo-halo. Actually, hindi na ako naghalo-halo. Tapos sarap din ang sashimi. Kay Jester, hi kay Jester. Sabi ko, Jess, upload ko to Sabi ko, picturean kita. Kaso, yung picture pala nandun, hindi ko na mapakita. Nasa cellphone ng anak ko. Baka sana makagawa ko ng video. Food trip. Ayan. Papakita ko yung mga pinagkakain namin. Ayan. So, may naririnig kayo may umiiyak. Sabihin ko yung number. Ay, hindi. Yung isa kong baby yun. Galing sa labas. Pinakyat na.
Dalawa baby ko. Dalawa baby ko. Ay. Akala ko nagising na si Ate Marje. Si Baby Bunso pala yun. Galing sila sa labas. Ay, pinabas mo na muna para walang maingay dito mag-live ako. Ay, wala. Nawala. Ayan. Last comment si Madeline Anos, Team Abilidad. One word lang yung Team Abilidad ko, ah. Pero okay lang yan. Basta lahat ng mga nag-comment na lang dyan, kasama sa raffle. Okay. Ang haba na pala ng akong live. 50-50 na. Ayan, okay na to. Thank you, thank you. Good morning, good morning. At, advance Merry Christmas sa lahat ng mga nanonood na nag-subscribe at sa mga hindi pa, subscribe naman din. Nag-iingay yung anak ko. Ayan, salamat. Congratulations sa winner ngayon, si Lee in Litz. Mamaya, isi-send ko yung price mo. Hindi ko nga alam po. Try ko nga ulit kung mabubuksan ko. Kasi 51 seconds na eh. Sasaktayin ko na 1 hour. 1 hour na kwentuhan lang. Ayan. Ayan, siya pala yun. Si Maano. Ay, Maano, sorry. Try ko ulit buksan yung Gcash ko. Ayan. Para ma-send ko na yung price ni Winlips. Processing pa din. Retry. Ayan. Retries daw. Pag sobrang dami ko ng beses nag-try. Parang seated na daw ako. Pag nag-reset ako ng password, ayan, sana code lang. Kaso pati sa code nagkamali ako. Laban na ng mata ko kasi. Ayan, bye-bye. Sige, Merry Christmas. Bye-bye daw. Sana umabot. Sana ma-reset. Reset. 52. May security questions pa rin. Nakalimutan ko na kasi. Check ko kung ma-reset ko. Nakalimutan ko na yung details na nilagay ko. Incorrect daw. Walang bakit. Ayan, tamsak ko. Good morning, Evelyn. Nakahabol ka. Evelyn Balubar. Ayan. Picturean ko kasi hindi ko siya nasama kanina. Ayan. Lahat ng mga nag-comment ngayon, kasama kay sa raffle. Next live natin. Ayan. 4 yung mananalo. Tapos, pero ngayon may nanalo isa. Yung first comment ng Team Abilidad. Hindi ko pa rin siya ma-open yung Gcash ko. Hindi pa lang bakit. Pero, ayan. Try ko nga ulit pay Maya. Kung pwede ko isend. Good morning. Ganda rin ng ng kay Maya ngayon, no? Yan. Ganda ng background nila. Paskong Pasko. Later. Ayan. May naman pa konti. Pwede ba ako mag-send? Send money. Or bank transfer. Ano ba dapat? Bank transfer yata. Ayan. Gcash. Ayan. Dahil pwede ako magpasa from Paymaya to Gcash.
Miss Norin, dito na kita sa Paymaya sesendan. Kaso, ba't kailangan pa ng account number? Pasa mo nga sa akin sa Messenger. Online pa ba siya? Salamat daw. Salamat po, Evelyn Balubar. Check ko muna kung Gcash. Kaso nga, pag galing sa Paymaya, papuntang Gcash, need pa ayan, lalagay ko amount, purpose. Actually, optional lang naman yun. Pero need ng account number, tas first name, last name. Kailangan alam ko yung account name niya. Norin. Andiyan ka pa ba, Norin? First lang. Okay lang. Yung ngayon, first comment ng Team Abilidad. Pero, sa next vlog, kasama ka, yes, Madeline. Kasama ka na sa, comment ka, Team Abilidad. 1M, single M, tapos one word lang. Pero, yan, okay na din yan. Kasama ka na sa raffle. Sa next live natin. Need ng Norin, send mo na lang sa akin yung pangalan ng Gcash mo. Para dito na lang kita sa Paymaya, sisenda ng price. Ayan. Lalagay ko 100. 100 price. Sa purpose price. Ayan. Ayan. Ayan na siya. Kaso, need ko ng name ng Gcash niya. Account name and account number plus account name. Optional lang naman yung middle name. Kung kailan yan admin next live? Ayan. Kailan daw next live? Ngayon, bukas. Di ko sure, pero abangan nyo na lang. Hit ng live bot, bell button natin. Magpo-post, Facebook friend na kita. Sige. Bago ako mag-live, na lang ako. Magpo-post ako sa FB. 1 hour before. Ayan. Para alam din nila. Kasi hindi ako sure minsan sa schedule ko, kaya ayoko na din magbigay ng date or oras. Kasi nga, pag nag-online, lalo pag nag-online, kasi mga anak ko, tapos biglang may gagawin sila, wala yung bantay kay baby. Ayan, ngayon, nakakasingit ako umaga pa. Tulog pa yung iba. Nori, need ko ng ng account name at account number. Ay, yung account number, yun na yung number mo. Pero kailangan ko malaman kung ano yung nakapangalan sa Gcash mo. Oo, yun. Ganun. Thank you sa 17 subscribers. Ay, sorry, subscriber talaga. Reviewers na lang sila. Hello, sino-sino kaya yun? Tapos, sa patay, thumbs up. 17 thumbs up. Pero mga saglit na messenger mo. Di pa pala ito nakakonect sa Well, data. Nanganhitang ka pa. Ayan. Ay, mag-59. Okay na to. Sige, update ko na lang kayo sa next video natin. Ayan. Hindi ko makakita yung account. Baka nag-message na sa akin kasi ibang account ko. Mag-switch account pa ako. Tapos nag-internet, kukunin ko pa to sa internet. Ayan. Thank you for viewing. Thank you for watching mga Team Abilidad. Ayan. Thank you. 9:59 na. 1 hour. Thank you. Bernard Tamsakdan. Ay, end na.